everyone, this is Ilocana Caregiver by Senpi Hakalne. Guys, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa patuloy po na suporta ng panonood nyo ng aking videos. Guys, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, please subscribe at huwag po kalimutan na kalimbangin ang aking bell para ma-notify po kayo if may bago akong video. Ang aking gagawin ngayon ay magre-review ako sa mga ginagamit kong sabon. Ito na guys, yung aking isi-share sa inyo. Ito personal kong gamit, ang Kojisan. Bali, binili ko lang ito last June, nung nagbakasyon ako sa Mercury. 34120. Bali, murang-mura siya. So, very pangmasa. 3 ang laman niya. So, ang ano niya dito is Kojisan Skin Lightening Soap. Kojic acid soap siya. So, ang kanyang kiniklaim guys is, pasensya na at kailangan ko talagang mag-eyeglass dahil ewan, hindi na ako nakakabasa. Ito, the Kojic acid you always trusted, the one prescribed by your dermatologist is now available in Kojisan Skin Lightening Soap. Kojisan contains high-grade cosmetic all-natural kojic acid that helps prevent melanin production, making skin lighter and clearer. Kojisan Skin Lightening Soap is effective in diminishing dark spots, freckles and acne, stretch mark, and uneven skin tone. Kojic acid was discovered in Japan. It is byproduct of koji or malted rice used in the production of rice wine in cosmetics. Okay, matagal ko na itong gamit. Sa totoo lang. Basta meron ako dito na may padala from Pinas to going here, ito ang ginagamit ko. Pero may ka-alternate siya. Ang style ko kasi guys, kaya siguro naging effective sa akin ng isang product. At hindi naman po ako sensitive skin. May ka-alternate siyang ginagamit. Hindi ko, pag naubos ito, meron akong isang gagamitin. Ganun po ang style ko sa paggamit ng mga sabon sa aking katawan. At ito guys, ang kiniklaim niya is pampaputi talaga. So far, effective po ito. Kasi siguro dahil minsan nagpapaaraw ako at saka kung saan ako gumagala minsan, hindi naman ako nangingitim. And guys, ang ayaw ko lang dito is madaling matunaw. Oo, madaling matunaw. Pero kung ang yung kanyang effectiveness is 100% for me. Hindi ko claim na lahat ng gumagamit nito ay effective sa'yo. Ito ay hindi po ako nagre-rashes or nagre-red ang skin. No, wala po akong nararamdaman na ganun. So, super effective po sa akin ito. Sa aking body. Kasi iba po yung gamit ko sa aking mukha. Hindi ko ginagamit sa aking mukha. Dahil medyo manipis na yung aking pagmumukha. Sabi ganun. Iba yung gamit ko. Very delicate yung aking ginagamit sa aking mukha. So, this one is very effective. Only lang yung madaling matunaw. Tsaka, fresh po yung amoy niya. Mabango. So, kung sa mga hindi pa nakatry at gusto nyo itry, malay nyo, hiyang din po sa inyo. Pero, wag po nating asahan na lahat po ng hiyang sa akin ay hiyang din po sa inyo. Hindi po ganon. Meron at meron pong hindi din hiyang sa inyo. At hiyang sa akin. At meron din hindi hiyang sa akin at hiyang din po sa inyo. So, guys, ang ganda po itong pampaputi. And, ang aking kasunod na ginagamit ay ito. Top Gel. So, nag-search na ako tungkol dito sa Top Gel. Kasi, merong nakasulat dito na hindi ko alam kung anong ano yan. Pero may nabasa ako doon na made in the Philippines din ito. Sa Cebu daw ginagawa yung factory. Ang pinakagusto ko dito, kung bakit ko nagustuhan, is may collagen siya. Dito sa Kojisan, wala. Wala siyang collagen. Wala din siyang vitamins na nakasulat dito. Kundi purely pang ano lang siya, pang paputi. Itong Top Gel, mas paborito ko ito eh. Mas gusto ko siya dahil mas matagal kong gamitin. Ang kiniklaim ito guys is the only soap that has papaya squalene vitamin E and C, AHA or AHA, I don't know.
and collagen in a single bar. So, meron siyang collagen, which is pinaka gusto ko sa sabon na ito is may collagen. It deep cleanses your skin and remove excess oil, making it smooth, white, and free from blackheads and pimples. See? Special formula with squalene, vitamin E and C, AHA or AHA, and collagen. Yan ang gustong-gusto ko dito, yung may collagen. Ayan. Ano ba yung collagen para sa ating, bakit gustong-gusto ko yung collagen? Collagen is nakakatulong ng skin elasticity, reduce wrinkles, increase skin moisture. Kaya gustong-gusto ko yung guys, collagen. And the last one but not the least, eto na. Ito yung pang final touch ko sa akin skin. Johnson Baby Moisturizing Bath. Yeah. Ang ganda nito guys. Alam niyo pag baby, hindi ko na i-explain dahil pag pang baby talaga, very gentle. Very, yung amoy, ang bango. Gustong gusto ko, hindi matapang. Kaya ito ang ginamit ko guys. So, for the last, ito ang final touch ko. Okay guys, yan pang aking shinare tungkol sa aking nireview na rin dahil product naman yan. But disclaimer, hindi po ako binayaran or whatsoever. Kundi personal na gamit ko itong Kojisan at saka Top Gel at saka itong Johnson Baby Moisturizing Bath. So, yan pang aking sikreto. Isa sa mga sikreto para sa skincare ko. So, bakit ko na maintain yung aking glowy skin and very fair skin. So, meron pa akong maintenance. Sa lahat ng bagay naman, kailangan po natin ng maintenance. So, I have another secret. So, abangan po natin kung ano mga yun. Yan lang po guys. Maraming salamat po sa iyong mga panonood at patuloy na pagsuporta po sa aking channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at huwag pong kalimutan na kalimbangin ang aking notification bell para ma-notify po kayo kung meron po akong bagong video. Guys, maraming salamat ulit and God bless us all. Bye! Please subscribe, like, and share and ring the bell. Thank you!